Hello everyone! Kumusta na naman po tayong lahat dyan? Sana po ay okay pa rin po. Halsel! I'm just starting here. Anak, I still did not start. OMG! Patay tayo dito. Hello everyone! Welcome back again to my channel. Kumusta na naman po tayong lahat dyan? Sana po ay okay pa rin po tayo. Naku, ngayong araw po ay maganda ang weather. This is the first time na parang ang temperature yata is 60 or 70 for the first time ngayong winter. Kaya that just signals, diba, na ang spring ay malapit na. So maganda ang weather. Anyway, ang topic po natin ngayong araw ay napaka-interesting, lalo na doon sa mga nagbabalak na pumunta dito sa Amerika o yung may mga applications na for America. So, naisip ko talaga saan kayang state ang the best na, magtrabaho sa ating bilang isang nurse, taking into consideration yung salary, yung cost of living na hindi naman kamahalan. So, maganda talaga ang topic na ito. So, kung may mga balak po kayo na pumunta dito sa Amerika o yung may mga application dyan for America na hindi pa nakakapirma ng kontrata para kapag may mga options kayo, di ba, kung saang state kayo pumunta o di ba may idea na kayo. So, ang i-discuss ko nga ngayong araw is the top 10 highest paying state actually for us registered nurses. Pero syempre, maraming mga factors pa rin, diba, that will affect our salary as nurses. Kung napanood niyo po yung previous videos ko na how much I was paid as a regular staff at saka as an international staff, na-touch ko yata yung topic about the factors that will affect our salary as nurses dito sa Amerika. Pero ilalagay ko po yung link sa description box o kaya tignan niyo po dito o kaya dito, hindi ko alam, sa video na ito. Click niyo lang yung link para mapanood niyo. Na-touch ko po yata yung topic na yun para malaman nyo din kung ano-ano po kaya yung mga factors that affects our salary as nurses here in America. Pero bago po ang lahat, sa mga bago po dyan na napadpad dito sa channel ko, if you haven't yet, please do subscribe on this channel and let's connect. Yung channel po na ito is about my adventure bilang isang nurse at bilang isang resident dito sa Amerika. By the way, ang mga resources ko po sa mga isi-share ko ngayong araw is across the web. Nag-search po talaga ako tapos tinali ko lang po kung saang state yung mga highest paying state for us nurses dito sa Amerika. Siya nga po pala, pasensya po kayo kasi andito po yung anak ko. Nagpapakamot ng likod. Kaya kapag nakakita nyo po na gumagalaw yung kamay ko, alam nyo na po, nandito po yung anak ko sa tabi ko na nagpapakamot ng likod. Nagising siya. Oh my God. Okay, so ano kaya yung number 1? So mag-uumpisa ako sa highest, sa number 1, ranking. So perhaps meron na po kayong idea, parang kapag iisipin nyo, di ba, ay alam na this. Pero anyway, according to my research, ang number 1 highest paying state for us nurses dito sa America actually is California. Of course, siguro may idea na kayo at saka you guessed it right kung ang naisip niyo is California. So, California po talaga ang number 1. Kahit mag-search po kayo sa web, California po talaga yung number 1 highest paying state for us nurses dito sa Amerika. Pero, alam nyo din po ba na ang California is one of the state na may pinakamataas na standard of living. So, parang kahit napakataas ng sahod mo, pero mataas din yung standard of living, parang nag-ano lang din yan. Parang nagko-compensate lang din yan. So, according to my research, again, ang California has an average annual salary of $106,000 to $110,000 a year. So, parang yun talaga ang mataas na yun, pinakamataas na salary for nurses. Pero alam nyo din po ba that the high nursing salary in California is less competitive dahil mataas ang kanilang standard of living. So according to my research, California is 52% more expensive than the rest of the US states. So actually, the salary for nurses in California adjusted for the cost of living according to my research again is 70,000, almost 70,000 to 71,000 annually.
So, parang nagko-compensate din yung kapag mataas yung sweldo mo, mataas din yung standard of living. So, parang pareho lang, di ba? Pareho lang din kung i-compare mo sa mga states na less naman ang salary. Okay, so ang average salary sa California is $50 to $54 per hour. Kaya medyo mataas po talaga siya comparing sa ibang state. Pero sabi ko nga, mas mataas din po yung standard of living. Kaya parang nagko-compensate din po yun. Di ba? Okay, so ano kaya yung pangalawang state na may pinakamataas na salary sa ating mga nurses dito sa Amerika? Anong guess nyo? Actually, nung nag-search ako, nung nagre-research ako, hindi napunta sa isip ko yung state na ito. Pero ang number 2 actually is Hawaii. Hawaii pala ang second highest paying state for us nurses dito sa Amerika. So, ang average annual salary sa Hawaii naman sa ating mga nurses is about $100,000 to $104,000 per year. So, parang medyo malapit-lapit na din sa California, di ba? Pero parang kagaya din ng California, mataas din po yung standard of living sa Hawaii. Actually, yung kanilang cost of living index is 193 point something. So, ibig sabihin, 93% more expensive pa din po yung Hawaii comparing sa ibang states naman dito sa Amerika, di ba? So, parang kagaya din ng California, mataas ang sahod, pero mataas din po yung standard of living. Okay, so the third state naman is Washington DC. Hindi Washington State, ha? Washington DC. Ang kanilang average hourly salary naman is $40 to $41 per hour. So, parang pumapalo na about $90,000 to $92,000 per year naman ang kanilang sahod sa Washington DC. Pero syempre, kagaya din ng California at Hawaii, mataas din po yung standard of living. Ang kanilang cost of living index actually is 161 point something. Kaya kapag i-adjust mo yung salary at saka yung cost of living doon sa Washington DC, so parang pumapalo lang na $58,000 to $60,000 per year naman ang sahod sa Washington DC kapag i-adjust mo yung standard of living at saka yung salary ng nurse annually. Okay, so ang pang-apat na state is Massachusetts. Parang almost the same din sa Washington DC. Ang kanilang hourly salary is $40 to $44 an hour. Kaya pumapalo ng $90,000 to $90,000 per year ang kanilang sahod. Pero ang cost of living index naman sa Massachusetts is mas mababa kaysa sa Washington DC. Mga 132 point something. Kaya parang 32% more expensive than other states naman doon sa Massachusetts. Okay, so ang fifth naman na highest paying state dito sa Amerika is Oregon. Hindi ko nga naisip yun ni Oregon pala. Ano kayang mga attractions sa Oregon? Wala akong alam. Pero anyway, yun nga ang panglima is Oregon. Ang kanilang hourly rate naman doon for nurses is almost the same din. Almost the same din sa Massachusetts, mga $40 to $44 an hour. Kaya nga nagtatali yung Massachusetts at Oregon kasi almost pareho ang salary for nurses sa dalawang state na yun. According to my research again. Tapos pati yung cost of living index naman nilang dalawa is pareho lang din. Mga 132 to 134. Kaya 32 to 34% more expensive pa din comparing to other states. Okay, so ang pang-anim naman is Alaska. Oo nga, parang sabi nga talaga nila, narinig ko na to dati sa mga travel nurses, mataas daw talaga mag-sahod ang Alaska sa mga nurses. Kaya maraming nagta-travel nurse din doon. So, ang average hourly salary naman sa Alaska is $43 an hour. Kaya pumapalo din ng mga $89,000 to $90,000 per year ang kanilang sahod. At saka yung cost of living index nila is 128 point something. Kaya kapag i-adjust mo yung salary at saka yung cost of living index nila is parang 68,000. Pumapalo lang na 68,000 more or less ang annual salary sa Alaska. Pero alam nyo ba? Na according to my research, ang Alaska is one of the states na may pinakamababang taxes. Kaya maganda sa Alaska kung gusto mong pumunta doon, kung okay ka naman sa lamig. Ako, hindi ako masyado sa lamig, kaya no sa akin ang Alaska. Pero one of the state na may pinakamababang taxes is Alaska. So, ang pang-pito
to is Nevada. O, diba? Nevada kung saan yung Las Vegas, Nevada. O, yan. Kaya kapag gusto nyo ng city lights, o, diba? Kapag gusto nyo ng city lights, doon, pumunta kayo sa Nevada. Ang average hourly salary naman ng nurses sa Nevada is for about $42 an hour. Kaya pumapalong parang $88,000 to $90,000 per year naman ang sahod doon. Tapos, ang cost of living index naman sa Nevada is 108 point something. Kaya kapag i-adjust mo yung salary naman at saka yung cost of living sa Nevada is mga about $81,000 annually ang sahod. Okay, ang pangwalo is ano kayang guess nyo? Ang pangwalo, according to my research, is New York. Ang kanilang hourly rate naman sa New York is almost the same naman sa Nevada, mga $42 an hour. Kaya parang ganun din yung annual salary, 85, 88, ganun. Ang annual salary naman sa New York. Pero mas mataas naman ang kanilang cost of living index sa New York kaysa sa Nevada. Kung sa Nevada is 108 point something ang cost of living index, sa New York is 133 point something naman. Kaya parang 33% more expensive pa rin kaysa comparing sa ibang state dito sa Amerika. Kaya kapag i-adjust mo yung salary at saka yung standard of living, mga pumapalo lang na $65,000 to $70,000 per year ang sahod naman sa New York. Pero mataas naman talaga ang standard of living sa New York, 'di ba? Siguro naman may idea na kayo. Sabi nga sa web, 'di ba, New York has among the world's commercial, financial, and cultural centers. Kaya mataas talaga yung standard of living sa New York. Ma-share ko nga sa inyo, nung pumunta kami sa New York, my God, nagulat talaga ako. Ang per hour ng parking is 50 to 60 per hour. Ang parking nila sa New York. Doon sa middle ng New York, saan ba yun? Sa Manhattan talaga, my God. Nagulat ako, $50 to $60 per hour ang kanilang parking. Pero wala kang choice kasi kapag mamamasyal ka talaga sa New York, kailangan mo talagang i-parking yung sasakyan mo dahil lakad lang. Hindi, walang mga parking sa tabi-tabi, ganun. Talagang meron silang designated sa mga underground ng mga buildings na mga parking. Pero ang mahal, my God, mahal talaga sa New York. Sabi ko nga, ay nako, never akong magtatrabaho talaga sa New York. Hindi kaya ng power ko ang kamahalan doon. Okay, ang pang-9 naman, ang pang-9 nating state is New Jersey. Ayan. Sa New Jersey, ang sahod naman doon is about $40 an hour. Kaya pumapalo na parang $80,000 to $84,000 per year ang sahod ng isang nurse sa New Jersey. Pero ang kanilang cost of living index naman is 118 point something. Kaya 18% higher pa din, more expensive pa din comparing sa ibang states. Kaya kapag i-adjust mo naman yung salary at saka yung standard of living is about 70 to 71,000 per year naman ang adjusted salary ng isang nurse sa New Jersey. So, okay. So, ang huli at pang-sampo na highest paying state dito sa America for nurses naman is, anong guess nyo? Hindi North Carolina. Sad to say, hindi North Carolina. Wala sa top 10 ang North Carolina. Pero, yes, ang pang-sampo is Washington. Yun. Washington State naman yon. Kanina Washington DC, ngayon Washington State. Ano ba yung mga nasa Washington? Kagaya ng Seattle, Tacoma. Yun lang ang mga medyo alam ko sa Washington State. Ang kanilang annual naman is almost the same din, mga $40 an hour. Kaya ang kanilang average yearly salary is $82,000 per year. Pero ang kanilang cost of living index naman is 111 point something. Kaya kapag i-adjust mo yung salary at saka yung cost of living is mga pumapalong 74 to 75,000 per year ang take home ng mga nurses sa Washington State.
Okay, so ayan ang 10 mga highest paying state for nurses dito sa Amerika. Pero kapag ira-rundown ko yung mga susunod na, ayan, ang 11th is Connecticut, 12 is Minnesota, Rhode Island, Arizona, Maryland, Delaware, Colorado, Illinois, Texas, New Hampshire, New Mexico, Wisconsin, and the list goes on. Pero Diyos ko, gaya, hindi ko na hindi ko na kayang i-share pa yung mga ito. So, among all those states na nabanggit ko, at saka yung mga iba pa na hindi ko nabanggit, kasi alam nyo na 50 states ang US, kaya madami yan kapag i-discuss ko pa lahat yan. So, anyway, so among all the states in the US, actually, New Mexico tops the list among the best paying state for nurses. Kasi mataas ang sahod nila, tapos mababa ang kanilang, one of the state na may pinakamababang cost of living naman na 88% lang ang kanilang cost of living index. That means 12% cheaper comparing to other states ang New Mexico. Kaya kahit mag-search kayo, New Mexico is one of the best paying state for nurses naman dito sa Amerika kasi mataas na nga silang magpasahod. Hindi naman kataasan kagaya ng California, hindi naman ganun. Pero mataas na silang magpasahod, about $35 an hour naman doon. At saka yung cost of living is napakababa naman comparing to other states. Kaya that tops the list actually of the best paying state among all the 50 states in the US for nurses naman. So, okay, so kapag curious naman po kayo kung anong rank po ba ang North Carolina, where I am now, anong rank po kaya ang North Carolina naman among all the 50 states? Ang North Carolina ranks actually number 39. Number 39 naman ang rank ng North Carolina among the best paying state dito sa US. Ang average yearly salary naman dito is about $30 to $31 an hour. Kaya pumapalo na parang $64,000 to $65,000 per year ang sahod. Pero naman, ang cost of living index naman is 95 point something %, kaya parang 5% cheaper pa din comparing to other states. Kaya maganda na din. So, ngayon, hindi naman po pwedeng puro sahod na lang ang iisipin natin, di ba? I mean, yung mga nabanggit ko na figures is maraming nag-a-affect dyan. Sabi ko nga, na-discuss ko to on my previous videos. Pero just to give you an idea ulit, ano po kayang mga factors that are affecting our salary as nurses dito sa Amerika? Ayan siya. Oh my God. You woke up? Ay, nako. You go and sleep, man, Hazel. Mama will scratch. I'll you lie down. Lie down, Mama will scratch.